Magandang buhay sa inyong lahat. Ako si Binibining Maria Mirasol Ibiliar, e. ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao. Bago ang lahat, gusto ko lamang malaman ninyo o malaman natin ano ba ang pinagdaraanan natin ngayong buwan na ito o nung mga nakaraang buwan pa. Tama, tayo ay nakaranas ng iba't ibang kalamidad, lalo na kung mapapansin nyo sa ating balita ay laging napapabalita ang salitang sunog. Bakit nga ba nagkakaroon ng sunog? Yan ang aalamin natin ngayong araw. Ang ating tatalakayin ay tungkol sa pag-iwas sa pagsunog ng anumang bagay. Kaya kapag kayo ay nasa bahay, iwasan ang humawak ng hadila o ng anumang bagay na magsisimula ng pagkasunog. Lagi naman tayong sinasabihan ng ating magulang tungkol doon. Bago tayo dumako sa ating aralin, uh, magkaroon muna tayo ng sandali ang review para sa balikan natin. So, ito po ay tungkol sa nakaraan nating uh, talakayan. Natutunan mo sa nakaraang aralin ang tamang pag paraan ng pagsisegregate? Kapag sinabing ulit, pagsisegregate, paghihiwalay ng mga basura. Magtala ng mga bagay na nabubulok at hindi nabubulok na patapon na maari makita sa loob ng inyong tahanan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Tumingin sa iyong mga paligid sa loob ng, bagay, ng bahay. Tignan kung may mga bagay kayong nakikita na nabubulok at hindi nabubulok. Magtala lamang po ng tatatlong bagay sa nabubulok at hindi nabubulok. Okay? Ngayon, alam ko na alam niyo na o oh, handa na kayo para sa ating susunod na talakayan. Bago ang lahat, unawain muna natin ito. Naranasan mo na bang manood habang may sinusunog na basura? Narito ang isang maiging tula na magbibigay ng kalinawan sa maaaring maging epekto ng pagsunog ng anumang bagay. Basahin at unawain. Um, Tulang ito, ito ay pinamagatang Maruming hangin. Isinulat ni Lovell B. Pedro. Maruming usok na nagmumula sa pabrika, pati na mula sa pagsunog ng mga basura. May masamang dulot sa tuwing na. Siya nagpapahina ng ating resistensya. Pagsusunog ng basura ay may masamang epekto sa kapaligiran, hangin at kalusugan ng tao usok na nanggagaling dito, dala ay lason na sa atin ay makakaapekto. Mga lasong napupunta sa hangin at nagiging ulan. Nagpaparumi ng ating lupa, halaman at mga katubigan. Nagbibigay sakit at nagpapahina sa tao, iba't ibang hayop at mga isda. Maruming hangin na nalanghap natin, sanhi ng pagsusunog na hindi mapigil. Inang kalikasan ay magbalik sa atin, magiging bunga ng mas malaking suliranin. Tungkol saan ang binasa nating tula? May natutunan ba kayo? Ano ang iyong masasabi? Okay, alamin natin yan lahat sa susunod na pahina. Panungto, sagutin ang mga tanong batay sa tulang binasa. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ayon sa tula, anong pangyayari ang nagtutulog ng pagkakasakit ng tao, hayop at pagkasina ng kapaligiran? Sa tingin mo, balikan ng tula, alamin kung anong pangyayari ang nadudulot sa pagkakasakit ng tao, hayop at pagsasira ng kapaligiran. Dalawa, nakaamoy ka na ba ng nasusunod na plastik o goma? Ano ang iyong naramdaman? Ito ba ay nakakabuti o nakakasama sa iyong uh, sa iyong katawan o sa iyong kalusugan sa tingin mo. Katlo, sa iyong palagay, ano ang mangyayari sa ating kapaligiran kung palagi ang masusunog, magsusunog ng mga basura? Ano ang magiging kinabukasan ng ating kapaligiran o ng ating uh, ng ating mundo kapag lagi tayong nagsusunog ng mga basura. Sa tingin mo, anong mangyayari? Ikaapat, magbigay ng isang paraan kung paano may iwasan ang pagsusunog ng basura o anumang bagay. Anong magandang gawin bukod sa pagsusunog ng bagay? para rin makatulong sa ating kaligasan. Lahat ng sagot nyo ay makikita ko dapat po sa modules ninyo. Lahat ng sagot nyo pwede nyo pong ipasa sa akin kung kayo kung nasa inyo na po yan, kung ipapasa nyo sa box natin sa school or ipapasa nyo sa akin as a picture. Pero tandaan po na laging i po sa akin para maiwasan ang panggagaya ng sagot. Naintindihan? Okay, tandaan. Sakit sa balat, mga depekto sa panganganak, autism, cancer, pagbabago ng itsura, abnormal na hormone, madalas na pagkapagod, mabagal na pagkatuto, sakit sa puso, utak, baga, sakit sa bato at sa sistema ng katawan, maging ang pagtaas ng bilang ng mga namamatay na sanggol. Lahat ng ito ay maaaring idulot ng pagsusunog ng basura. Ibig sabihin pala, kapag tayo ay nakakalanghap ng mga usok, may posibilidad na lahat ng na nabanggit ay ma-adapt natin o makuha natin. Kaya kung kaya kung kaya't mas maigi na wag na hangga't maaari na wag magsusunog ng kahit anong bagay o kahit basura pa ito. Kaya natin nalaman ang pagsisegregate ng mga basura dahil may pwede itong puntahan, katulad sa mga bagay na nabubulok. Kaya natin nasisegregate ang mga bagay na nabubulok at hindi nabubulok dahil para maiwasan natin ang mga pagsusunog ng basura dahil ito ay may malaking epekto sa ating katawan at sa ating kapaligiran. Intindihan, ayan ang maaring mangyari sa atin kung tayo ay makakalanghap ng iba't ibang usok na nanggagaling sa pagsusunog ng basura. Sa dami ng masamang epekto ng pagsusunog ng basura sa kalikasan at sa ating mga mamamayan ay ipinagbabawal na ito sa ilalim ng Republic Act 9003 o ng Ecological Solid Waste Management Act. Ibig sabihin uh, kapag tayo or kapag ikaw ay nakakita ng isang tao na nagsusunog ng bagay o ng basura ay maaari na, na, na siyang ireklamo dahil ito ay may mga masamang epekto at sinabi nga po dito na ito ay batas na, na nakasulat sa Republic Act 9003, ito ay tinatawag na Ecological Solid Waste Management Act. Pinagbabawal na po ang pagsusunod ng mga basura. Kaya ugaliin natin na magsegregate ng ating mga basura dahil lahat ng mga nabubulok ay pwedeng makatulong sa ating kalikasan. Sa pamamagitan ng, uh, ito ang magiging pataba o pataba sa ating mga halaman. Ito ay makakatulong para mapabilis ang pagbunga ng inyong halaman. At sa pag hindi naman nabubulok ng mga basura, maaaring nyo itong igawin na ibang bagay. Halimbawa, ang plastic na bote. Maaaring nating paglagyan ng mga halaman natin. Pwede yon Pwede naman natin gawin na maging pencil case natin. ita natin lahat yung mga bagay na hindi nabubulok sa mga uh, bagay na maaari pa natin pwedeng gamitin. Kahit na ito ay gamit na. Naintindihan? Pagkaunawaan at pagkaintindihan na sana ay Wag tayo mag susunog ng basura dahil ito ay may mga maraming epekto sa ating pa, ah, kalusugan at sa ating kapaligiran Para sa ilapat natin panuto dugtukan ang mga kataga bagay sa binigay na sitwasyon Isulat ang sagot sa sagutan papel mga kalat-basura na makikita sa loob ng bahay o paaralan. Una, mga kwaderno na marami pang pahinang natira noong nakaraang school year. Ito ay hindi dapat sunugin kaya't aking. Anong gagawin mo doon sa kwaderno na marami pang pahinang na natira na hindi mo na sulatan. <coughs> kapag sinabi natin kwaderno, ito po yung notebook natin. Kalawa, mga naipong plastic bottle, ano pwede nating gawin? Ikatlo, mga basurang papel tulad ng mga dyaryo at ng mga kalendaryo no, pwede natin gawin doon. Kaapat, mga nabubulok na basura tulad ng balat ng prutas at mga gulay. Kalima, mga basurang pinagsama-sama ang nabubulok at hindi nabubulok. Anong pwede mong gawin? O lahat naman ng bagay o lahat naman ng opinion, opinion ninyo ay tama. Basta tama para sa kapaligiran natin at para sa kalusugan natin. Para sa natin, panungto mula sa natutunan sa iyong aralin, sumulat ng maikling sanaysay kung bakit mahalaga na maiwasan ang pagsusunog ng anumang bagay. Isulat ng sagot sa sagutang papel. Ito ay bibigyan ng limang puntos. Ipapaliwanag nyo lang po kung bakit mahalaga na maiwasan natin ang pagsusunod ng mga bagay, ng anumang mga bagay, kung anuman ang nakikita niyo sa paligiran bakit kaya mahalaga. Okay? Para sa tayain natin, ang huling aktivitates ngayong araw, basahin at unawain ang mga sitwasyon, piliin ang wastong sagot sa bawat bilang, isulat sa sagotang papel ang titik ng tamang sagot. Una, araw-araw ay nakakagawian na ang iyong ina na magwalis ng iyong bakuran. Ang mga basura na naipon ay kanya sinusunog pagkatapos. Bilang isang anak at mag-aaral, ano ang pinakamabuti mong gawin sa ganitong sitwasyon? A. Tutulong sa pagsindi nito upang hindi mapagalitan. B. Magwawalis din sa bakuran at susunugin ang mga naipong kalat. C. Kauusapin at ipapaliwanag sa ina ang masamang epekto nito sa hangin. Di, hayaan lamang ang ina sa pagsusunod ng basura dahil magulang mo naman siya at mas matanda siya sa iyo. Ikalawa, hindi pa rin mapigilan ang pagtapon ng mga basura ng mga tao sa maling lugar. Ano ang iyong maaaring gawin upang mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran? Eh, pagsama-samahin ang mga basurang nabubulok at hindi nabubulok. B. Ang mga papel at bote na mapapakinabangan pa ay muling gamitin. C. Itapon kahit saan ang mga balat ng pagkain na inyong ginamit upang hindi maimbak sa inyong tahanan. D. Sunugin ang mga basura na nakatambak sa inyong bahay upang ito ay mabawasan at hindi bumaho. Kung mabilis man po ako magbasa, kung magpaliwanag, mangyari lamang pong i-post nyo ang video para masagot niyo po sa inyong module. Ikatlo, araw ng biyernes ang nakatakdang paghahakot ng basura sa inyong lugar. Subalit nangangamoy na ang inyong basura at hindi mo ito mailabas sapagkat martes pa lamang ano ang nararapat na gawin? ay ko sa ibabaong ko sa lupa upang maging pataba? B. Ilalagay ko sa bakuran ng kapitbahay kapag walang nakakakita? C. Ilalabas ko na ang basura kahit hindi pa raw nang dahil mabaw na nang ang amoy na? D. Iipunin at susunugin dahil ito ang pinakamadaling paraan upang mawala ang nakakasulasok na amoy. kapat Ka dahil sa masamang dulot ng pagsusunog nagtakda ng batas na tutugon upang masupil ito ano ang batas na itinutukoy? a republic act 9002 o ecological solid waste material act b republic act 9003 o ecological solid waste managing act c republic act 19 9002 o Ecological Solid Waste Management Act or D. Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act. Para sa huling katanungan, ang mga sumusunod ay maaaring maging epekto sa kapaligiran ng pagsusunog ng anumang bagay maliban sa isa. Egg, sakit sa balat, P, pagdagdag sa pollution sa hangin, C. sariwang hangin at malinis sa katubigan, D. mga sakit na may kinalaman sa paghinga. Okay, bago ang lahat, bago matapos ang video na to, gusto ko lamang kung may gusto ko lamang malaman kung may tatutunan kayo ngayong araw. ah uh, paki-comment lang po sa ibaba ang natutunan mo yung grade in section mo at yung pangalan mo dahil may nakahanda akong surpresa para sa iyo kung maganda ang isa sagot mo sa comment section sa iba. Naiintindihan? At ngayong araw ang last na po nating pagsasagot sa ESP dahil ito po ang last na module na iyong sasagutan ngayong quarter. Hanggang week 5 lamang po tayo sa ESP. Ulit. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagpalaing po tayo ng Diyos, May Kapal. Maraming salamat.